Diyos, maray na hapon sa Indo Kabos mga tugang. Welcome na naman po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase o Ping Unyan Aldaw ng Miyerkules. Petsa 26 kang bulan ng Nobyembre 2025 kung saan mga tugang unyan aldaw kung kamo ay nakakahiling nga lang recorded po ito, si Father Butch po ay naka-red red t-shirt, ano? At yung red t-shirt dahil po ngunyan aldaw sa tuyang sineselebrar ang Red Wednesday, ano? In solidarity po with our persecuted brothers and sisters who believe in Christ around the world. Ano? Marami po kasi hanggang sa ngayon mga taga-usig, ano? Marami mga mamamatay. Parang kasi hindi ba si Kristo napunta dito sa mundo bilang ilaw, ano? Na nagbibigay ng liwanag. Pero may mga taong ayaw makita ang kanilang kapangitan, ayaw nila makita ang kanilang kabulukan, ayaw nilang makita ang kasamaan nila. Kaya sabi nila, patayin ang ilaw na yan, patayin ang ilaw na yan, ayaw namin ng ilaw, gusto namin palagi dito sa dilim. Mga tugang, kaya nga nangyayari, pinapatay ang ilaw. Ano? Kaya nga mga tugang, ang ano ngayon, red symbolizes also the blood of the martyrs. At tandaan po natin, sabi nga, the blood of the martyrs became the seed of Christianity. Totoo, pinatay po nila ang mga Kristiyano, pero hindi po namatay ang Kristyanismo. Bakit? Ito po ang sinabi ni Kristo. The gates of hell will not prevail it. Tandaan mo yung pangako ni Kristo. Ano? At tandaan po ninyo yung si Saul, gusto niyang parusahan ang mga Kristiyano. Ano? At pumunta siya at habang papunta siya sa Damascus, ano po ang nangyari? May narinig siyang tinig at narinig niyang tinig, Saul, Saul, bakit mo ako pinarurusahan? Ang tanong, pinarusahan ba ni Saul si Kristo? Wala pa naman si Kristo noon eh. Wala pa pala si wala pa si Saul, nandoon na si Kristo. Pero ano, bakit sinabi ni Kristo kay Saul? Tandaan mo si Saul hindi pa buhay. Si Kristo buhay na. At anong ginawa ng Saul? Si Saul po talaga, kung tutusin natin, talagang Pariseo po siya. Masunurin sa batas ni Moses. Pero kaya nga ang ginawa niya nung mga mga pinapatay niya yung mga sumusunod kay Kristo. Pero alam mo ang nangyari? Ang sabi ni Kristo, why are you persecuting me? And bakit ninyo pinarurusahan? Bakit mo ako pinarurusahan? Tandaan po natin, Christ identified himself with the Christians. He could have said, why are you persecuting the Christians? No, because if you persecute the Christians, you are also persecuting Christ. Ano? Because Christ identified his with the Christians. Kaya nga si Kristo ay nasa lambang Kristiyano. Tandaan po natin yan. Kaya hindi tayo hiwalay kay Kristo. Kung ano, sabi nga, anong ginawa mo sa kapwa mo, ginawa mo yan sa Diyos. Kaya anong ginawa mo sa mga Kristiyano, ginawa mo yan kay Kristo. Napakaganda po. Ngayon araw nito na ating pinagdiriwang ang Red Wednesday, ating ginugunita, ating inaalala. Hanggat sa ngayon, marami pang mga persecution na nangyayari. Ano? Kaya nga po ngayon, nagtatakas siguro kayo kung bakit Red Wednesday. Ito po ay pag-alala. Kasi ang problema sa atin, mga tugang, wala tayong mga minsan pag-alala. Minsan awareness, wala na rin. Nakakalimot na po kasi tayo. Hindi ko lang alam kung may amnesia o Alzheimer. Ano bang sakit talaga natin? May Alzheimer ba tayo or may insomnia or anesthesia? Wala na po siguro. Kaya kinakailangan, sabi nga, Father Butch, ano po ba ang gamot sa nakakalimot? Ang gamot po sa nakakalimot ay pagpapaalala, pagpapagirumdum. Kaya ngayong araw nito, pinapagirumdum po sa tuya, natabangan ta sa panalangin, at least ito po ay tularan din natin
ang mga Kristiyano na naninindigan sa kanilang pananampalataya. Hindi lang po sa salita, pati na rin sa gawa, even to the point of giving up themselves to be persecuted. Kahit sila patayin, ano man mangyari. So yun po yung napakaganda, napakagandang paalala sa atin ito. Na ang mga Kristiyano po ay hindi mga duwag. Hindi po mga kurap. Ang tunay na Kristiyano hindi po kurap, hindi duwag, kundi matapang at pinaglalaban niya ang katarungan, ang katotohanan at ang liwanag. Kahit sabi nga, ulitin ko kahit na nga nila patayin ang mga Kristiyano, hindi po mamamatay si Kristo at hindi po mamamatay ang Kristyanismo, Christianity. Matagal na po Marami na. Tingnan ninyo marami nang nagtangkang patayin ang mga Kristiyano. Pero alam mo, kahit sa Katoliko, marami na po. Talaga marami ng Pero alam mo, mahirap po dahil hindi talaga mamamatay ang Kristyanismo, Christianity, the one founded by Jesus Christ. The religion, the religion that Christ founded, hindi po yan maaano. Bakit? Sabi nga ni Cristo kay Pedro, di ba? Pedro, sa iyong bato, itinatadog ka ang simbahan. Kaya mga tugang, ito po mga tugang, kaya nga tayo mga ay nagpapagirumdum sa mga tao na tayo mga Kristiyano ngayon, mga Kristiyano ngayon, mga Katoliko ngayon, matapang ba tayo o duwag? Pag nakakita ka lang ng kwarta, nakakita ka na lang ng ano nang gagawin? Ay, wala na. Tatalikuran mo na ang pagiging mong Katoliko, tatalikuran mo na ang iyong pananampalataya. Ganun ba yun? Dahil sa pera, tatalikuran mo na ang katarungan. Dahil sa pera, tatalikuran mo na ang prinsipyo na dapat tayong maging honest. Ganun ba yun? Yan ang dapat pag-isipan natin kasi mga tugang, marami sa ating ngayon ang nasisilaw. Nasisilaw, hindi sa ilaw. Nasisilaw saan? Sa pera, sa katanyagan, sa kamunduhan. Pero alam mo, pag nasilaw ka, mabubulag ka. Mabubulag ka dyan. At pag nabulag ka, wala ka nang makikita. Yun na po ang problema ngayon. Kaya ngayon pinapaalala sa atin para makakita muli tayo. Makita natin na si Kristo ang liwanag. Kaya nga mga tugang, napakagandang balikan ang salita ng Diyos. Okay? So mga tugang, ngayong araw na ito ng Miyerkules, ating ginugunita ang mga kapatid natin na hanggat sa ngayon ay pinipersecute. Pero napakaganda po ito. Ito po ang paalala sa atin. Huwag po tayong matakot. Bakit? Ang ibang sinasabi ng anghel noon pa man sa Old Testament, saka sa New Testament, hanggang sa ngayon, huwag kayong matakot. Don't be afraid. Alam mo yung mga tunay na mananampalataya, hindi po natakot. Kahit na po sila ay patayin, hindi po sila natatakot. Bakit? Sabi, they can kill my body, but they cannot kill my spirit, they cannot kill my soul. Totoo po yung mga tugang. Ang kamatayan naman ay ang dito sa mundong ito, mamamatay ang katawan. Pero yung diwa, yung espiritu, yung kaluluwa, hindi po yan namamatay. Tingnan ninyo yung diwa, namatay ba? Hindi. Namatay kasi material po yun Lahat ng mga material na bagay ay lilipas. Ang lahat ng material na bagay mamamatay. O tingnan ninyo, yung gustong pumatay sa mga Kristiyano, asa na sila? Patay na ba sila? Tandaan yung kahit itong mga taong gustong patayin pa rin ng mga Kristiyano, mamamatay sila. Pero ang Kristyanismo, ang pagiging Kristiyano, hindi po mamamatay. Mamamatay nila ang tao, pero ang Kristiyano hindi nila mamamatay. Hindi pwedeng patayin. Bakit? Si Kristo ay laging buhay. Ano sabi ni Kristo? Ako ang buhay at ako ang muling pagkabuhay. Kaya nga wala po. Tandaan po natin, pwede nilang patayin ang katawan, pero hindi po nila pwedeng patayin ang diwa, ang espiritu at ang kaluluwa. Nakakita ka na ba ng ang diwa, hindi mo makikita ang diwa.
Okay? Ang espiritu, nakikita mo, hindi makikita. Ang kalag, ang kaluluwa, hindi mo makikita. Kaya hindi nila mamamatayan. Ang nakikita lang nila yung mga bagay na nakikita. Pwede nang patayin, pwede yan. Pero hindi nila pwedeng patayin ang Kristyanismo. Okay? Because ito po ang pangako ni Kristo. Napakaganda po ito. Sapagkat si Kristo ang buhay at muling pagkabuhay. Kaya ngayon na pinagdiriwang po natin ang Red Wednesday, nagpaalala po ito. At kainaanyayahan po lahat ang mga parokya, ang mga eskwelahan at mga institusyon na sumali po sa gawain ito, lalong-lalo na sa misa para sa mga persecuted Christians at nawa suportahan po natin at magpaalala sa atin na tayong lahat ay maging mga committed Christians. So let us pray to all who are persecuted, especially nowadays kasi may persecution pa nangyayari. To the persecuted, together we bring Jesus, our living hope. Anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos ng mga paalala. Wish ko, regalo mo sa Radyo DZGB. Sa Giraray, sabay-sabay niya to may pamati sa mga kaakian na kapos sa pagkabuhay. Ang tunay na spirito kan Pasko sa paagi kan pagsimbang sa mga gusto nindang regalo. Tawan niya to Giraray nin kaugmahan. Ang mga aki na masunod ang sa indang kahagadan. Sa paagi kan Wish ko, regalo mo sa kantidad na 500 pesos. Ang sa tuyang mga beneficiaries, nag-iedad din 5 hasta 8 anyos. Residentes kan Legazpi asin Albay. Ang mga aki na gusto nin regalo, pwedeng ipadara ang sa indang mga kahagadan sa paagi kan pagsurat sa papel kan sa indang pangaran, eksaktong address, edad, birthday, contact number, asin regalo na muyang maresibi nguya na Pasko ng kantidad na iba sobra sa 500 pesos asin ihatod sa DCGB. Pwede mo na i-text sa 0927-777-5548 or i-comment sa DZGB Facebook page. Sarong aki kada pamilya ang pwede magpadara kan sa indang wish na regalo. Ang deadline sa Disyembre 12, 2025, alas 5 ng hapon. Sa mga interesado na mag-sponsor sa Wishes kan mga aki, magbisita sa DCGB or mag-text sa mga reporters as in announcers kan DCGB o ipadara sa GCash number 0995-984-5151. Kaya ang ngayon na Pasko, share your blessing sa mga aki na nangangaipo. Ang wish ko, regalo mo, ligibuhon sa Disyembre 19, 2025, ala 1 ng hapon sa Pacific Mall Event Center, Lanco Business Park, Legazpi City. Wish ko, regalo mo. Merry Christmas sa Indogabos. Halik sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, the man on the street and the couple of Pre, strays. makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Super Crazy Sale is here. It's a sure shopping spree this holiday season. Super Crazy Sale at LCC Supermarket happening from November 27 to 30. Get ready for super crazy deals of up to 50% off. This is your chance to grab your favorite items with super crazy prices, super crazy savings, and super crazy LCC Rewards exclusives. Join us at LCC Supermarket for this exciting crazy event
And don't miss out on the crazy offers and surprises waiting in stores. LCC Supermarket is also giving you the super crazy sale midnight shopping at LCC Legazpi Main on November 28 and at Naga Felix Plaza on November 29. Lots of exciting activities and surprises await you, mga ka-LCC. See you on November 27 to 30 for the super crazy sale at LCC Supermarket. Let's make this unforgettable, mga ka-LCC. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Maugmang ipinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DCGB, ang Exciting Bicol Pastores 2025. Ini gigibuhon sa Disyembre 16, 2025, alas 4 nin hapon sa Albay Astrodome, Albay District, Legazpi City. Exciting Bicol Pastores 2025. Kumpuesto ininin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 asin sobra 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa indang abilidad sa pagbaile asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang mga pastores mabaile kan traditional na pastores abilen sa paagi nin Bicol o Spanish o kaya kombinasyon kan duwang lingwahe. Ang third place makakareceive ding 75,000 pesos. Ang second place 100,000 pesos. Asin ang first place manggagana nin 150,000 pesos. May special award para sa mga binasunod. Best in street dancing, 10,000 pesos. Best in costume, 10,000 pesos. Asin best in musicality, 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2025 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, asin sa Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 16, alas 4 ang hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir asin mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2025. Maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Hari sa Department of Tourism headed by Regional Director Herbie Aguas. Provincial Government of Albay headed by Governor Noel Rosal. City Government of Legazpi headed by Mayor Hisham Ismail. Asinan sa inyong istasyon, Radyo DCGB. Always number one. Always at your service. Kasama natin ang Diyos. Di ako Hey, balik po kinagiraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP at binabati ko po ang aking mga kapatid na pari dito sa Diocese of Legazpi na nakikinig sa ating programang Maray na Hapon at ang kanilang mga magulang kasi from time to time sabi sa akin ng mga kapatid ko mga pari dito pag nagmi-meeting Father, nakikinig po si Mama kaya binabati ko po pati yung mga kapatid natin and thank you very much po sa pagtangkilik din sa ating programang Maray na Hapon, ano? At na-inspire po ako sa aking mga kapatid na pari dito sa Diocese of Legazpi, siyempre sa pamumuno ng ating mahal na obispo na si Bishop Joel, ano? Sa pagsuporta po. Kasi ito pong ginagawa ni Father Butch dito sa DCGB ay ang pagpapatuloy na magbigay ng impormasyon, inspirasyon asin bendisyon. Okay? So anyway, balik po tayo giraray sa tayong topic na araw na ito ng Red Wednesday. Ngayon siyempre Wednesday po ngayon ha. And by the way, pag Wednesday, wag po natin kakalimutan ang ating magandang debosyon sa ating mahal na ina, our perpetual help. No? Humingi tayo ng tulong sa mahal na ina kasi makikita natin ang ating mahal na ina, of course, hindi naman siya pinatay, pero she was also persecuted. Tandaan po natin, rejection is also a form of persecution. Ano pa lang si Jesus, batang-bata pa lang, he was also rejected. Okay? Bakit? Pumunta po sila sa
Egypt, bakit yung hinahanap na patayin si tandaan mo patayin si Jesus, kaya si Joseph, Mary, and sanggol pa si Jesus kasi siguro mga 1-year-old pa lang si Jesus noon, dinala na po siya sa Egypt, parang itakas nila Mama Mary at ni Papa Joseph na hindi si Jesus patayin. Kasi talaga, tingnan mo, gustong patayin si ni Herod. May mga tao talaga na mga persecutors. Pero tandaan mo, itong mga persecutors na ito, nasaan na po sila? Patay na baga sila? Si Kristo nasaan? Hanggang ngayon buhay. Ulitin ko, sinabi ko kanina sa first part na totoo, pinatay nila yung mga Kristiyano. Napatay yung katawan, pero yung diwa ng Kristyanismo nandito pa rin. Tingnan, kaya mayroon tayo at yung spirito, yung Kristyanismo hindi namatay. Pwedeng patayin nila pero hindi pwedeng patayin, at hindi pwedeng patayin si Kristo. Kasi pinatay na nga nila si Kristo, pero tingnan niyo, nabuhay ba si Kristo na magmuli? Yun po ang ating pinaninindigan. Kaya nga may mga Katoliko na yung mga persecuted na persecute nga na tayo, pero patuloy pa rin tayong nagiging matapang. Gusto ko mong balikan, mga tugang, ang Ebanghelyo sa araw na ito. Napakaganda paalala sa atin ito. Sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 21, talata 12 hanggang 19. Pakinggan po natin. Napakaganda po ito. Ito may mga warning na po sa atin ng Panginoon. It is a warning that we have to pray, ready and prepare. Parang paghandaan po natin. At hindi parang takutin tayo Kasi ulitin ko, ang mga tunay na Katoliko, ang tunay na tagasunod ni Kristo, ay hindi talaga natatakot. Ito po ang sabi sa Ebanghelyo sa araw na ito. Pero, bago sumapit ang lahat ng ito, yun, di ba? Bago mag the end of the world, ito, dadakpin kayo at uusigin. O, tingnan mo, Ang nangyayari po ito, mamaya bibigay ko sa iyo, napakaganda po yung bigay sa World Watch List 2025, yung mga persecuted Christians. Okay? Ito po yun. Dadakpin kayo at uusigin. Ibibigay kayo sa mga sinagoga at dadalhin sa mga kulungan at iharap sa mga hari ng mga gobernador dahil sa aking pangalan. Tingnan ninyo, alam mo, kung tayo ay if we suffer with Christ, we will resurrect with, if we suffer, die with Christ, we will live with Christ. But if we do not suffer dahil sa Kristo sa ibabang paraan, walang mangyayari. Kaya ito po tanda natin, because of the name of Jesus. Kaya yun nga dahil sa aking pangalan. Tanda natin yan. Tayong lahat po ay darating ang panahon na talagang iinsultuhin tayo. Insultuhin ang mga Katoliko, iniinsulto. Tayo iniinsulto ng mga tao. Pag ganyan, sinisiraan pa. Pero tandaan po natin ito. Sabi ng Panginoon, hindi kita pababayaan. Ito darating, babalikin, patuloy tayo. Sasapit ito sa inyo para makapagpatutuo kayo sa akin. Ito na po ang tama, We have to be witnesses of this world. Napakaganda po ito Itong Red Wednesday, ito po ay pagpapaalala sa atin, yung mga persecuted Christians, talagang naging matapang sila, hindi duwag. Tayo na mga buhay na Kristiyano, hanggang ngayon nakikipaglaban, tayo po ay huwag matakot. Ibig sabihin, manindigan sa ating pananampalataya. Bakit? Ito po ang mahalaga ito magpatotoo. Yan. Ang tanong, paano ba tayo nagpapatotoo? Nagpapatotoo lang ba tayo sa mga salita? O nagpapatotoo lang tayo sa mga bla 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 bla? O tayo nagpapatotoo sa pamagitan ng ating mga makakristyanong halimbawa? Halimbawa, pagpapatawad, halimbawa ng pag-unawa, halimbawa ng pagmamahal, halimbawa ng pagmamalasakit. At lalong-lalo na sa gawain na tinatawag natin charity. Napakaganda po yan, charitable works. Kung titingnan natin yung mga charity, ito po ay pagpapatotoo. Tingnan ninyo, sino po ang nagsimula ng mga unang mga hospital? O sino pa ang naguna ng mga nagtumutulong sa mga inuusig, di ba? Tingnan natin. 'Yun. Kaya napakaganda po ito.
pagpapatotoo. Kailangan no po ngayon sa panahong natin ay ang mga taong totoo. Ano? Kaya kahapon sinabi ko nga, sabi ni Kristo sa atin, mag-ingat kayo. Huwag kayong padadaya. And ibig sabihin, mamuhay tayong totoo. Ano? Paano mabuhay ka ng totoo? Ha? Mabuhay ka ng mabuti. At alam mo yan, number one, dapat alamin mo ang totoo. Alam mo, kasi lang sa panahon niya, maraming mga fake news. Kaya maraming naluloko, nalilinlang, nakukonfuse kasi ang dami-dami, hindi nila alam. Kaya sabi nga, pag-aralan mo, magbasa ka ng history, basahin mo ang church history at yung fathers of the church. Yun po ngayon sa panahon ito, marami na tayo, pero mag-ingat po kayo. Hindi lahat na nababasa ninyo ay tama. Kasi may mga fake news po yan, Kaysa, huwag niyong gagawin na, yung sabi sa Facebook, Father, hindi po lahat nandyan ay tama. Tandaan po natin, hindi lahat na narinig ninyo ay tama. Kaya sabihin ninyo, sabi ko nga, hindi ba palagi dito sa DCGB, dapat tayo laging mga critical listener. Dapat, hindi yung passive listener. Ang ibig, hindi naman kritiko. Iba po yung kritiko sa critical. Kasi minsan, kritika ng kritik, palagi hinahanap po kamalian. Hindi po yan. Ang critical, ibig sabihin, nag-iisip. Yan, nag-iisip, nagtatanong, nagninilay-nilay. Sabi nga sa Bicol, naghuhurup-hurup. Yan po importante sa panahon ngayon Kasi mga tao ngayon, ay iyo baga, narinig ko kasi sa radyo Nakita ko kasi sa Facebook, hindi po lahat na nakikita at narinig ninyo ay totoo. Kaya nga, meron tinatawag natin investigative. Maganda po yun, investigative journal. Kasi doon sa investigative journal, talaga nagsasaliksik. Kaya sabi, magsaliksik kayo. Gamitin po ninyo ang mga utak ninyo. Hindi yung na lang, hindi po yung, pwede sinabi kasi nila sinabi ng pastor, sinabi ng ganito. Hindi po, dahil sinabi. Mag-ingat din po kayo. Tandaan po ninyo, kung logical ba yun? Na logical, hindi yung biblical lang, kundi logical. Kasi pag logical yan, pwede sabihin natin talagang totoo yan. Hindi kasi minsan, ang problema kasi, sinabi sa Bible, pero tingnan ninyo, there are so many interpretations of the Bible. Kaya doon sa interpretasyon, doon tayo nalilito. Kaya nga sa Catholic, there's only one who can interpret. Not all the bishops, not all the priests can interpret the Bible. Hindi kanya-kanyang pari mag-interpret the Bible. But can apply the message of the Bible? Yes. But interpret the Bible? No. Ang tawag po natin dyan ay magisterium. Parang hindi po tayo malito. So yun po, kaya maging maingat. Kaya sabi ni Kristo dito, para tayo ay mamuhay ng totoo, kinakailangan alam natin ang totoo. Kung tayo magpapatotoo. Ang patunayan natin, ang diwa ni Kristo, ang turo ni Kristo. Ito, patuloy tayo. Isa-isip ninyo na huwag ikabalisa. Yan, tingnan mo, huwag kayo malinlang. Ang pagtatanggol sa inyong sarili dahil ako mismo ang magbibigay sa inyo ng mga salita at karunungan na di matatagalan o masasagot ng lahat ng inyong kaaway. Tingnan ninyo, hindi tayo pababayaan ng Diyos sa panahon na tayo inuusig, iniinsulto. Anong ginawa ni Kristo nang siya ininsulto? Tumahimik lang siya at nagdasal. Importante ganun din pong gawin natin. Kasi halimbawa, iniinsulto tayo, sige, sabat din tayo ng sabat. Walang mangyayari. Pero kung ikaw ay tumahimik at magdasal, may mangyayari. Kaya tingnan mo mga tugang, ang ginawa ni Kristo ay ating tularan. Nang si Kristo nihusgahan, iniinsulto, si Kristo? Nagsalita ba laban sa kanila? Hindi po. Tumahimik at nagdasal. Yan ang dapat tularan natin. Yun, kaya tatandaan nito, bibigyan tayo ng karunungan na di matatagalan o masasagot ng lahat ng inyong kaaway. Ito po, ipagkakanulog kayo ng inyong mga magulang. Tingnan mo mga magulang mga kapatid, mga kamag-anak at mga kaibigan at papatayin nila ang ilan sa inyo. Tingnan ninyo kasi yung po mga tugang yan yung mga kadugo ninyo tatraidoran din po kayo niyan. Mag-ingat po kayo. Tingnan mo sa mga magulang kung bakit ngayon mga broken family.
naglalayas yung mga anak nila. Yan. At mga mag-anak nag-aaway-away. Ito na po kasi wala ang Diyos sa kanila. So yun po. At kamumuhian kayo ng lahat dahil sa aking pangalan. Tandaan ninyo subalit hindi maaano isa sa mga buk sa inyong puso. Sa inyong pagkatatag. Ito na po ang hamon sa atin. Magpakatatag tayo. Ang sabi ni Kristo, ang mga sarili ninyo mismo ang inyong makakamit. Napakaganda po. Yan po mga tugang ang mabuting balita with commentary sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 21, talata 12 hanggang 19. Anyway, babalik muli si Padre Butch pagkatapos ng mga paalala. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Cobra Energy Drink. Tatak mo! Tatak Cobra Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Tonic Bank. Tonic Pamascolone. Hulugan mo. Pamasko ko. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. People making lists, buying special gifts. Wish ko, regalo mo sa Radyo DZGB. Sa Giraray, sabay-sabay niya ito na ipamati sa mga kaakian na kapos sa pagkabuhay. Ang tunay na spirito kan Pasko sa paagi kan pagsimbang sa mga gusto nindang regalo. Tawan niya ito giraray nin kaugmahan. Ang mga aki na masunod ang sa indang kahagadan. Sa paagi kan Wish ko, regalo mo sa kantidad na 500 pesos. Ang sa tuyang mga beneficiaries, nag-iedad din 5 hasta 8 anyos. Residentes kan Legazpi asin Albay. Ang mga aki na gusto nin regalo, pwedeng ipadara ang sa indang mga kahagadan sa paagi kan pagsurat sa papel kan sa indang pangaran, eksaktong address, edad, birthday, contact number, asin regalo na muyang maresibi nguya na Pasko ng kantidad na iba sobra sa 500 pesos asin ihatod sa DCGB. Pwede mo na i-text sa 0927-777-5548 or i-comment sa DZGB Facebook page. Sarong aki kada pamilya at pwede magpadara kan sa indang wish na regalo. Ang deadline sa Disyembre 12, 2025, alas 5 ng hapon. Sa mga interesado na mag-sponsor sa Wishes kan mga aki, magbisita sa DCGB or mag-text sa mga reporters asin announcers kan DCGB o ipadara sa GCash number 0995-984-5151. Kaya ngayon na Pasko, share your blessing sa mga aki na nangangaipo. Ang wish ko, regalo mo, ligibuhon sa Disyembre 19, 2025, ala 1 ng hapon sa Pacific Mall Event Center, Lanco Business Park, Legazpi City. Wish ko, regalo mo. Merry Christmas sa Indogabos. Halik sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, the man on the street and the couple of strays. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambal po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Tonic Bank, Pamascolone, Tonic Bank. Low monthly payments, kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka
phone products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 20, 2025 to January 11, 2026. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 240055 Series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Apply for a Tonic Shop installment loan and you might be one of the lucky winners to have your loan waived. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po tayo sa ating programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP na ngayong Red Wedding ginugunita ang mga kapatid natin hanggat sa ngayon inuusig pa rin ang mga naniniwala kay Kristo. Pag naniniwala ka kay Kristo dahil si Kristo ay ilaw, ang mundo pa rin natin, ayaw ng ilaw, ayaw ng liwanag, kaya pinapatay nila ang liwanag. Alam mo tayo mga Kristiyano, dapat maging ilaw, nagbibigay ng kahulugan. Kasi sabi baga ni Kristo, you are the salt of the earth and the light of the world. Yun. And bilang ilaw, nagbibigay tayo ng pangangaral, tungkol sa katarungan, tungkol sa katotohanan, tungkol sa pag-ibig, yun. At ayaw nilang marinig yun eh. Ayaw nilang marinig na magpatawad. Maghiganti ka. Yan ang turo ng mundo. Tingnan ninyo, kakaiba ang turo ng mundo sa turo ni Kristo. Tingnan ninyo, sabi nga, mas importante ang class kaysa sa mass. May narinig ako niyan eh. Father, walang matututunan daw ang mga tao pag sa misa. Walang matututunan? Meron po. Importante daw ang class kaysa sa mass. Nako, sa klase kaysa sa misa. Ay nako, ganun ba pag-iisip ninyo? Tingnan ninyo, ang mga taong nagklase, matalino, doktorado, tingnan ninyo, may pananampalataya ba sila? At tanong ko pag sila ay hindi nasa buhay Kristiyano, hindi sa buhay grasya ng Diyos, sapagat ang misa nagbibigay ng grasya, ano pang importante? Grasya o yung masasabi natin ng kabunduhan? Kasi tanda niyo, matalino ka. Sige sabihin natin, top notcher ka pa. Tandaan po natin, kung hindi ka naniniwala sa Diyos at wala kang biyaya sa Diyos, pag namatay ka, sapagat lahat mamamatay, mamatay ka. Pag namatay ka, saan ka pupunta? Saan? Impyerno. Hindi sa Diyos. Bakit? Importante kasi sa iyo ang mundo kaysa ang Kristo. Pag importante si Kristo, mabubuhay ka magpakailanman. At pag hindi importante si Kristo, kaya hindi kinakalimutan mo si Kristo, ang importante ang mga bagay sa mundo. Tandaan po natin. Yan po yan. Isa ka sa mga nagpe-persecute. Hanggat sa ngayon, makikita natin, akala natin bloody persecution lang. Hindi po. Hanggat sa ngayon, may mga tao na nagpini-persecute ang mga nananampalataya sa Diyos. Isa po yun na sinasabi, magmisa tayo. May magsabi ba, hindi importante ang misa. Ang importante, hindi importante ang klase, ang misa. Ang importante ay magklase. Ganun ba? Anong klase yan? Narinig ko po yan sa isang Catholic school pa yan. Mahirap po yan. Huwag tayong ganyan. Tandaan po natin, seek first the kingdom of God and everything will be added unto you. Nalungkot po ako nang narinig ko yun. Mas importante daw ang klase, ang eskwela kaysa sa misa. Mag-eskwela ka. Huwag ka na mag-attend ng misa, basta mag-eskwela ka. Ganun ba yan? Katingnan mo, maraming mga nag-aral. Ito, sabihin ko sa inyo marami tayong mga opisyalis sa gobyerno, nag-aral sila sa Katoliko. Ang importante sa kanila, ang grade at ang eskwela, pero hindi sa kanila importante si Kristo at ang misa. Katingnan ninyo, corruption. Yan paalala po sa atin. Marami sa atin, hanggang ngayon, sino nagpe-persecute sa mga Pilipino sa ngayon? Yung mga corrupt na officials, pinahihirapan. Pinahihirapan. Sana maganda ng kalsada. Yung sa Andayan na lang. Sana maganda ng kalsada. Ano nangyari? Dahil sa corruption. Yun po yan. Pinahihirapan. Kaya pag ikaw ay pinahihirapan, you become a persecutor. Kung ikaw ay nagpapahirap, brother, ikaw ay nagiging persecutor. Kung ikaw pinahirapan, you are persecuted. O tingnan ninyo,
Filipinos are persecuted. Persecuted by what? The corruption. Kaya tingnan na napakahalaga mga tugang. Siguro sana itong mga estudyante, yung mga nag-aral, masteral, doktoral, may pinag-aralan niya, pero walang pananampalataya, walang magandang buhay, walang maganda masasabi natin sapagat ang kanilang iniisip yung akin. Dapat magaling ako, pero nakakalimutan nila ang pakikipagkapwa. Tandaan po natin, hindi po tayo maliligtas sa sarili nating paraan. Hindi po tayo maliligtas dahil sa mga nakamkam natin. Hindi po. Maliligtas po tayo sa mga mabuting ginawa natin sa ating kapwa. Tandaan po natin yan. Kaya napakaganda po ito. Ang persecution po ay hindi lang po yun nangyayari kung saan yung mga bloody persecution. Dito po sa Pilipinas makikita na rin ang persecution. Pinipersecute. Pag ininsulto ka, you're also persecuted. Pero tandaan po natin pag iniinsulto tayo, tularan natin si Kristo. Bakit? Nang si Kristo po ay iniinsulto, He was rejected. He was so silent. Tandaan po natin, silence can deepen. Nakakabingi, di ba? Yun. At kaya let people discover, be silent. But in silent prayer. Napakahalaga po yun. Kasi pag ikaw ay magsalita, magsasalitaan na lang kayo, sabi nga, wala na mangyari. Magdebate na magdebate. Walang mangyari po yan. Kaya ngayon, nagpapaalala po ito sa atin. Na mga kapatid natin na hanggang ngayon ay pinipersecute dahil sa pananampalataya, dahil sa pagtubod kay Kristo. Sinisiraan. Ayun. Kaya kung ikaw naman sinisiraan, kaya mga kapatid kong Katoliko, pag tayo sinisiraan, tumahimik po tayo. Huwag ka kasi alam mo, kung the more makipaglaban ka sa kanila, unang-una, sarado ang isip. Paano ka para bang nakikipag-usap ka sa lasing? Pag ikaw nakipag-usap sa lasing, walang mangyayari. Huwag ka na makipag-usap sa lasing. Ang ibig sabihin, walang mangyayari dyan. Kaya mas maganda po mga tugang, silent prayer. Tumahimik ka na lang at magdasal ka para sa Kanya. Maliwanagan siya. Napakaganda po yan. Anyway mga tugang, ngayong araw na ito na Red Wednesday, tayo ay pinaaalalahanan. Sa mga panahon na tayo iniinsulto, pinahirapan, inuusig, nire-reject, huwag po tayong matakot. Bakit? Kasama-sama natin si Kristo. At si Kristo ang ating tagapagtanggol. Hindi tayo niya pababayaan. Ayaw niya tayong mapahamak. Yan naman talaga eh. At tandaan mga tugang, doon sa nabasa kong, doon sa World Watch List 2025, ito po around the world, there are about 365 million Christians who experience high level of persecution. Kasama na po ang discrimination. So, doon lang sa Nigeria, ito po 4,476 to 5,621 were killed. Napakaano po. At dito sa Asia, ito po ang ratio Sa Africa po, by the way, sa Africa muna tayo. Sa Africa, 1 in 5 Christians. 5 sa mga Kristiyano ang pinapatay. Grabe sa Asia naman, 1 sa 7 Kristiyano ang pinapatay. So may 7 na Kristiyano, ang isa pinapatay. Sa Middle East, actually sa North Korea, sa Sudan, Libya, Yemen. Ito po kung gusto niyo, punta po kayo, hanapin niyo World Watch List 2025. Nandun po, maliwanag po yun, pinakikita sa atin. Kaya mag-ingat po tayo. Yan ang sabi ng Panginoong Jesucristo, mag-ingat po tayo lagi. Hindi naman tayo ay sugod ka ng sugod. Hindi po maganda rin yun. Ang importante, tayo po ay manindigan. Sapagat ang tunay na Kristiyano ay naninindigan sa kanyang pananampalataya. Hindi niya isusuko si Kristo. Yan ang tunay na Kristiyano.
Lalo sa mga mga problema natin sa korupsyon, hindi mo isusuko ang inyong pananampalataya dahil sa pera. Anuman mangyari, talagang ikaw maninindigan sa iyong pananampalataya. Babalik muli si Padre Butch pagkatapos ng mga paalala. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ngunyan aldaw ning Miyerkules kung sa tuya na sineselebrar ang Red Wednesday. Kaya wag po kayo magtataka kung may mga nakikita kayong naka-red na t-shirt or naka-red na damit ngayon sapagkat hindi po dahil Valentine ha. Ito po ay sa pamamagitan ng pagrumdom o paggugunita natin sa mga kapatid natin na pinahihirapan o inuusig o pinapatay dahil sa pananampalataya kay Kristo. Alam mo, kung babasahin po ninyo doon sa World Watch List, ito po yung mga listahan. Ito po, the World Watch List is Open Doors annual ranking of the 50 countries where Christians face the most extreme persecution. And is explore its country profile at ito po ibibigay ko sa inyo, napakaganda po ito na paalala sa atin. So ulitin ko more than 380 million, grabe 380 million Christians suffer high levels of persecution and discrimination for their faith. Sabi doon sa in Open Doors World Watch List top 50 alone, 310 million Christians face very high extreme levels. At ito po mga tugang makikita natin yan. For example, sinasabi ko kanina, 1 in 7 Christians are persecuted worldwide. 1 in 5 Christians are persecuted in Africa. 2 Christians in 5 Christians, 2 in 5 Christians are persecuted in Asia. Dito sa Asia. At tandaan po natin
ngayon lang 2025, 4,776 Christians murdered, pinatay, ano? And then 7,679 churches and Christian properties were burned on attack o damaged o sinira. At ito po 4,744 Christians were in prison. Ano? Ito po, then 4,476 Christians were killed for faith-related, nung last year po yun. So talaga makikita natin. Pero ano po ang mahalaga dito? Nabigay ko yung data. Pero ibig kong sabihin, inaalala natin po sila at inuumaw. Bakit? Dahil po sila ay hindi duwag. Sila po ay matapang. Kanilang ipinaglalaban ang kanilang pananampalataya kay Kristo. Kahit na nga po anumang mangyari, hindi na po nila pwedeng isuko ang kanilang pananampalataya kay Kristo. Napakaganda po yan. Sana gawin din po natin. Huwag natin isuko ang ating pananampalataya kay Kristo dahil lang po sa pera. Kaya maganda po na siguro tandaan po natin ito na tayo ay doon sa statistics po yun, pero ang dito, ano po ang nagiging contributing factor sa persecution? Well, alam naman natin, state-sponsored persecution. Talagang mayroong gobyerno na pinarurusahan ang mga naniniwala kay Kristo. State-sponsored persecution. Some governments actively persecute Christians or show religious favoritism. O sa isang lugar, kunyari, mabuti nga sa Dubai kasi pinapayagan ang mga Kristiyano. Pero doon sa ibang lugar, hindi pinapayagan ang mga Kristiyano. Bawal. Pinagbabawal ang maniwala kay Kristo. Yan. Pero tandaan po natin, dapat may paggalang. Yan ang importante. Ang tunay na tao ay may paggalang sa reliyon, may paggalang sa pananampalataya, kung anong pananampalataya niya, may paggalang. Kasi pag walang paggalang ang isang bayan o gobyerno, ang tawag po natin diktador. Pag diktador na po yan, ay wala na tayong magagawa dyan. Talagang mamamatay. Tandaan natin ang mga diktador na nasyon ay mamamatay. Pinapatay ang, halimbawa, hindi katoliko ka, hindi ka ganito, papatayin ka sapagkat hindi ka kasama nila. Hindi po gano'n. Dapat respeto. Ay ang problema sa atin ngayon, may mga taong walang respeto. Kaya maganda po yun. Sana po maibalik po natin ang salitang respeto. Respeto. At isa pa factors that contribute to the persecution, ito po mga tinatawag natin terorista, grupo ng terorista at yung tinatawag natin extremist organizations, na sila po ang pumapatay, umaatake sa mga Katoliko, mga Kristiyano. Isa pa po ito, yung tinatawag natin societal dimensions. Christians in some areas face social discrimination and prejudice that escalate to violence. Yun, makikita po natin yan. So, kung titingnan natin, nung nakaraan lang, mayroong isang pare doon sa Nigeria na pinatay. Kaya, kahit sa panahong ito ngayon, makikita po natin na may mga pinapatay. At usually, bakit sila pinapatay? Pinapatay sila nga, sabi ko nga, kasi sila po ang nagbibigay ng liwanag at ayaw nila ng ilaw. Kaya pinatay ang ilaw. Yun. Yun mga tugang ang makikita natin dyan. Pero tingnan natin Christianity is the largest religion in the world. Ngayon na 2025, tingnan natin, there are about 2.4 to 2.5 billion Christians. Yan po yun. Sa Islam, second largest religion po yun. 1.9 to 2 billion followers. Yun. And then, of course, yung mga no religion,
yung unaffiliated, yung mga wala yan, mga religion, ano? Pero tandaan po natin, ito po kasi ang nangyayari sa atin. Ano? Ulitin ko, bakit pinapatay ang mga Kristiyano? Simple lang. Ano? Pinapatay dahil ayaw ng mga tao ng liwanag. Ano? Gusto pa rin nilang manatili sa kadiliman ng pag-iisip. Ano? Gusto pa rin nilang ng kanilang kami lang ang tama, kayo ay mali. Ayaw nila makipag-dialogue kasi nga walang respeto. Ano? So sana po may balik natin ang salitang respeto. Kaya napakaganda po 'yon. Ngayon, ang magandang natin, paano tayo sabi nga how can we become witnesses of our Catholic faith? Yan po talaga ang hamon sa atin ngayon. Next, to be a true witness of Jesus, okay? And to be witnesses of our Christian faith, especially in a world often marked by misunderstanding, indifference, or even persecution. Ito po, how to imitate Christ Himself. Tularan natin, sabi nga, gibuhon ta ang mga ginigibo ni Kristo, arugon ta si Kristo. Yan po yun. Makikita natin, who is a faithful witness. Jesus Christ Himself is a faithful witness to the Father. Tandaan po natin, the Lord calls each of us to bear witness not only with our words, but above all, with our lives, sa ating pamumuhay. Kaya maganda po yun. We have to live a life of virtue. Ano po yan? Mabuhay kitang matanos. Ano? Ano pa? Mabuhay tayo na mayroong lakas loob sa kabila ng mga oposisyon. Ano pa? Malaga po ito. Mamuhay tayo may pagmamahal at nabubuhay tayo sa katotohanan. Ano? Hindi kasi sa kasinungalingan. At mabuhay tayo na palaging nagdarasal at tumatanggap ng mga sakramento. Ano pa? Mabuhay tayong kasama-sama ang simbahan, united with the church, because we are not alone. Ano? Tandaan po natin ito hindi tayo dapat nag-iisa. The communion of saints, the church herself supports us. Tandaan natin the example of Saint Stephen, the first martyr, si Maximilian Kolbe, how to witness with love even to the point of laying their own lives. And huwag mong kakalimutan, to be a witness, ang tunay na tagapagpatutuo tungkol sa pananampalataya kay Kristo, we have to be faithful. Ang tawag natin, daily fidelity. So we have to witness not only about dramatic moments, but daily fidelity, being honest, kind, just, and faithful in small things, like Saint Teresa of the Child Jesus in his little way. Napakaganda po ito. Napakaganda po yan. We have to persevere. Okay? So I can recommend, keep praying and invoke the saints that you become courageous and persevering. Anyway, inabot na naman tayo ng oras, pero sabi po ni Pope John Paul II, na siya na po yung santo, sabi, Pope St. John Paul II said, do not be afraid. Open wide the doors to Christ. And if we open wide our doors to Christ and we allow Christ to enter into our lives, then we are really true witnesses. And this we observe Red Wednesday. God bless you, everyone, and may God always bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ito po muli si Father Butch Bombase, OP, sa programang Maray na Hapon. At the same time, nagpapasalamat po ako sa technical natin and the IT and production. God bless you. Bye-bye. See you again tomorrow. Bye-bye.